Magandang hapon. Narito ang news update sa araw na ito. ATI Bicol pinaigting ang urban agriculture sa pamamagitan ng seminar on vermicomposting. Live na makakasama natin, Charlene Freeman ng ATI Bicol. Bilang parte ng paglalayon ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute 5 or DA-ATI Bicol na magkaroon ng food security ang bansa sa kabila ng umiiral na pandemya, nagsagawa ng seminar on vermicomposting ang ahensya sa pangunguna ni ATI Center Director Elsa A. Parot. Ang vermicomposting ay ang paggawa ng sariling mga pataba na gumagamit ng mga basurang pang-agrikultura sa tulong ng mga bulate. Ang isang araw na training ay dinaluhan ng 15 magsasaka ng tinambak sa probinsya ng Camarines Sur. Layunin ng seminar na ito na makapagbigay impormasyon ukol sa mga basic principles sa vermicomposting, pagtatag ng pasilidad para sa vermicomposting at matuto ang mga kalahok sa paggawa ng vermicompost. Ito ay sinagawa sa pamamagitan ng face-to-face training na may kaakibat na mahigpit na pagsunod sa mga health protocols tulad ng physical distancing at pagsuot ng face mask at hand gloves. Namigay naman ang ahensya ng 10 kilo ng African night crawlers sa mga kalahok bilang post-training support. Ang seminar on vermicomposting ay ginanap sa Barangay Camagong, Tinambak, Camarines Sur at nagsilbing resource person nito si Mr. Hermie Opresio, technical staff ng DA-ATI Bicol. Maraming salamat, Charlene. At yan po ang news update sa araw na ito. Ako si Nida Hagos para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Updates. Magandang hapon.